Hello guys, ngayon naman ay mag-test na ulit tayo. Ibang klaseng test naman. Ito ay yung kasama yung sa throat. Kung natatandaan nyo dati, di ba, yung test namin yung sa ilong lang. Ito ang ginamit namin. Yan. Self-swab test din naman ang mangyayari dito. Pero, ito, yung result nito, nakikita na agad namin dito sa bahay. Pero itong gagawin namin ngayon ay sa ospital nila kukuhanin ang result. I-send namin doon, bale dito gagawin sa bahay ang pagti-test. Pero sa ospital naman nila kukuhanin ang result doon. Okay? Ay muna natin yung box. Ayan, may how to test for coronavirus, COVID-19. Ito yung instruction. Pero ilang beses naman namin nagawa ito. Yung test kit. Dala sa amin dito sa bahay. Yan. And then dadalahin yung sample namin, yung nakuhang to test, ay dadalhin mamaya sa nursing home. And then sila naman ang magsisend sa ospital. Okay. Ang ating box. Tapos, wait, lagyan muna natin ng ito natin lalagay sa plastic na clear, ano? Okay, dito pa natin kasi yung number ng ating magtatali-tali sila. Tali-tali. Yeah. Tali-tali ang number nila. Hindi maligaw, baka kung kaninong sample ang matest. Ito naman, ilalagay natin ito, dito sa loob. See, para meron siyang support. Hindi mabasag, if ever yan, ito yung medyo malambot. Ito na rin lalagay mamaya ito. Okay. Yan. So, ito naman ay seal para sa box, and then ito yung sa plastic. Okay. Start na tayo ng test. Okay. Ito muna, yung parang cotton bud para kuhanin yung sample natin. Para i-test. Okay, be careful, baka makontaminate o matatouch. Okay? Okay, so sa throat muna. Ayaw kong humarap. Papasok pa ako. And then, sa ilong. Be careful, baka ang gawin niyo sa ilong muna bago sa throat. No. And then, the other one. Ang mapasamang Ayan. Okay. And then, lalagay natin dito. Okay. And then, meron siyang dito. May mark. Saan yung mark? Ayun, yung mark para i-cut natin yun. Na-cut na natin. Ngayon, natin sa loob na yung kaputol. Okay? Ayan. Para masaraduhan natin siya. Ayan.
be sure na talagang sealed, hindi matatapon. Ayan, okay? And then, ilalagay natin siya sa loob. Ayan. Isesend ito sa hospital, ang NHS, ang lab. Wala naman siyang hangin. Ang air, dapat walang air. Be sure walang air. So, pa-flat natin ganun. So, be sure walang air daw. Kaya, gaganyan natin sa basura. Okay, so walang air. And then, ilalagay natin siya dito sa plastic. Okay, ano nga. Okay. Sa loob. Plastic. And then, may seal ko yun. Ano ba ang seal? Kaya, this one. Yes. Seal natin. And then, yun. Dikit na siya. Yan. Okay. Dikit na siya. And, lagay na natin siya sa loob ng box. Yan. Isang ball. Close natin. Then, si-seal natin. Security seal. Yan ang sagad mo. May sagad mo yung puti. Sagad mo yung puti. Hindi, di ba? Naka-ano? Sagad mo yung puti. Yan. Sana di ang ano niyan. May pattern yan. Kaya nga. Okay, wait. At ng aking boss ay tinuturuan ako ng aking boss. Yan. Kasi may pattern nga naman doon eh. Okay. Yan. Tulog ano tuloy. Kasi doon ang simula. Yan. Yan. Sealed siya. Important ito. Nakulot tuloy. Yan. To open box, break the seal, and lift. Flap. Ito gagawin nila. Okay. And then, lalagyan natin ng pangalan. Okay na. Zenaida. Hoy, ubusan na sila ng tinta. Ayun guys, yun lang ang kagandahan ng mga frontliners. Yung dun ka nagtatrabaho sa mga nursing home, sa hospital, yan. Talagang priority kayo na laging may test, ganyan. Ako naman napasabit lang. Ako'y napaano lang. Napasabit lang ako. Dahil ng aking husband. So, nakakatuwa. Iba-ibang feeling, na talagang intindi ang mga frontliners talaga. Pinakikita ko lang lahat yung nangyayari, yung ginagawa sa amin, ganyan. Hindi para mag-show off, ganyan. Hindi, at least, may mga taong nagtitest ng ganyan, at least sila ay barrier, no? COVID barrier, ganyan. Imagine mo kung lahat ay hindi nakakapag-test, di ba? Hindi natin alam na tayo pala ay may positive na, ganyan. So, ayun, kaya malaking bagay din. Kasi ang importante lang naman dyan, yung tayo ay, malaman natin na tayo ay kung positive, syempre, huwag nang lalabas, ganyan, mag-quarantine na. Kahit naman negative, ingat din kasi baka naman yung kasalanguhan mo. So, talagang mag-spread. Para to stop spreading talaga, hindi yun ang gagawin natin. Ingat talaga. So, at
At saka guys, talagang resistensya. Kahit tayo magka-COVID, alam niyo yun, yung marami akong mga kaibigan na naging positive. Pero, dahil malakas ang resistensya, parang normal lang. Wala. Nawalan daw ng panlasa, pangamoy, pero hindi nagkalagnat, hindi nagkaubo. Na-quarantine lang, nag-self-isolate lang. Pero, in 2 weeks, a week, in 2 weeks, nawawala na rin. Gumagaling na talaga ng kanya. Basta, malakas kasi ang resistensya. And mayroon naman ako isang kaibigan nag-positive, pero matindi ang ang symptoms na naramdaman niya. And ngayon, isang araw, 9 days na siyang nasa hospital, and namaya talaga. Siguro dahil nakakapayat din yung nag-iisip ka na ikaw ay nasa ospital, ikaw ay ginagamot, parang baka matindi ang iyong COVID, ganyan. At saka nakaramdam talaga siya ng yung ubo na iba talagang pakiramdam ng katawan, bagsak, mahina ang katawan. Siguro dahil nga bagsak ang resistensya, and then mayroong nag-positive ka, apektado. So ayun guys, ganun talaga. Kaya doon sa may mga kaunting nararamdaman din, katulad ko, ako talaga natatawa. Kasi may konti. Siyempre, pag nagkaroon ka, may nararamdaman kang konti, tawag nila vulnerable kahit pa paano, diba? So, ingat. Okay guys, so ingat-ingat tayong lahat, and pray tayo na sana matapos na lahat talaga. At nang tayo naman ay makapagbakasyon, Diyos ko. Kahit naman sa malalapit lang, yun, para ma-relax naman natin yung sarili natin, mapamper naman yung sarili natin, di ba? Okay guys, so bye guys, and see you again for my next vlog or my next crafts. Okay, ayan, alternate tayo guys. Kung anong meron, go lang ng go ng pag-share ng mga video. Ayan, bye guys.